for today's video, magluluto tayo ng kilayin Kapampangan or kilawin sa Tagalog. Tara, samahan niyo ako. Simulan na natin. Garlic. Igisa natin to ng mga 20 seconds. Isunod na rin natin yung onion. Igisa rin natin to ng mga 30 seconds. Ilagay na natin ang ating baga ng baboy. Mga 3/4 kilo to, no guys. Masarap kasi sa kilayin yung maraming baga. Mabaga, kumbaga. Igisa natin to ng mga 20 to 25 minutes. Ayan, 25 minutes ko na siyang iginigisa. Pwede na to. Hindi ko na siya antayin pang pumutok-putok, no? Napapanood ko kasi sa lola ko dati, bago siya maglagay ng karne, pinapaputok muna niya yung baga. Hindi ko na muna gagayahin yun kasi gutom na daw yung mga alaga ko. Ayan, 1 kilo pork kasim. Haluin muna lang natin dito hanggang sa mag-convince ang lahat, no? At pag nag-brown na yung pork, pwede na tayong maglagay pang ibang ingredients. Ayan, medyo nag-brown na siya. Pwede na tayong maglagay ng pepper. Tapos, sukang puti. And then, bay leaves or dahon ng laurel. Tapos, continue lang ang paghalo nito. Ayan guys, naamoy ko na siya. Ang bango niya. Amoy kilayin. Nagugutom na ako. Ayan, mix-mix lang. Hanggang sa maghalo-halo yung mga pinaglalagay natin dyan. Pag nagsawa ka na sa kakahalo, no? Takpan na natin to. At pakuluin muna natin hanggang sa ma-reduce yung suka. Ayan, medyo natuyo na siya. Medium fire lang pala to, no? Medium fire. Siguro mga 8 minutes magmula nung tinakpan ko kanina. May nagwawala dun guys. Lasing na. Ayan, it's time for the criminal water. Maglalagay lang tayo, yung sakto lang. Mix-mix lang ulit. Takpan muna natin siya ulit at papakuluin. Ayan guys, kumukulo na siya. Pwede na natin lagay yung atay ng baboy. Yung atay pala ng baboy guys, kanina ibinabad ko na sa suka yon, tapos nilamas-lamas ko siya, din rin yung suka bago ko siya ilagay dito para mawala yung lansa niya. Ayan, mga 350 grams yan. Maglalagay na din ako ng siling haba. Ito guys, optional lang to ha. Pwede ring wala. Nakita ko lang kasi sa ref, sayang naman. Patis, mga 2 tablespoon muna. Mamaya na tayo mag-adjust. Ayan guys, lulutuin pa natin siya ng mga 20 to 30 minutes. Tatakpan muna natin siya ulit. After 20 minutes, titikman ko muna siya guys para ma-adjust natin yung lasa na gusto natin. Magdadagdag pa ako ng konting patis. Tsaka konting sukang puti. Tapos haluhin lang natin at tatakpan pa natin siya. Lulutuin pa natin to ng mga 10 to 15 minutes to or hanggang sa tagtuyot na siya. Ayan guys, luto na siya. Sira na naman ang diet.